years I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made life. Hello po, ngayon po ay September 1 at ito po yung pagtatapos ng unang buwan. Yung unang buwan ko kay Globe Fiber. At kung makikita nyo po, yan, umiilaw pa rin yung pulang ilaw. Yan po yung tinatawag ko na ilaw ng kamatayan. Bakit po ilaw ng kamatayan? Kasi po pag umiilaw yung LOS o yung ilaw na kulay red na yan, yan, ibig pong sabihin yan, wala po kayong internet. You're good as disconnected. So, bali ito po ay tumagal ng 11 days. Nagbike po ako kanina. Sabi po nung kapitbahay ko na naka-Globe din pala, sabi niya, nakita daw niya yung mga nag-install, yung mga tao ng Globe na dumaan. So, hindi ko alam kung inayos na ba nila after ito pang 11 days na hindi umaandar yung aking internet connection. Lahat kami dito na naka-Globe, walang signal. So after 11 days, kung sila yung nagre-repair nga, after 11 days dun pa lang sila pumunta dito para ayusin yung aming mga internet connection. So pwede din na merong malas-malas dyan na nag-apply at nagpa-install din ng Globe. So pwedeng ganun na merong nagpa-install kaya sila ay dumaan kanina. Sabi, nakita nung kakilala ko, dumaan daw sila. So manalangin na lang tayo na sana ay maayos na ngayon. Kasi masakit na yung ulo ko. Ano ba yun? Ilang beses na akong pumunta dun sa mismong business center. Kasama yung kapatid ko, pumunta na rin dun. Pare-pareho lang, parang pinapaikot lang. At sinisingil pa rin kami ng 8,000 kung gusto daw naming magpa-terminate ng contract, ay magbayad daw kami ng 8,000 pesos. So parang luging-lugi naman tayo noon, no? Kasi nag-advance na kami ng isang buwan. Sumusunod naman kami dun sa obligasyon namin, willing naman kami magbayad. Ang problema, yung serbisyo nila, first month ko pa lang, 2 beses na disconnect yung aming internet. Lahat kami walang internet. Yung unang beses ay parang mga isang araw lang na pagkaka-install. Pagkatapos ng isang araw, nawalan lahat kami dito ng internet ng 2 days. So after nyan, so nung August 23 naman, yun, nawala na naman ng internet. Tumagal hanggang ngayon, o September 1 na. So parang luging-lugi naman tayo. Ang pag tumawag ka sa kanila or pumunta dun sa mismo business center, ang lagi nilang sinasabi, may outage. Pero hindi naman nila sinasabi kung ano yung dahilan ng outage. Tapos nung nag-chat pa ako, mga siguro 2 araw yun pagkatapos nung maputulan o mawalan ng signal, sabi inaayos na daw. So kung ngayon pa lang maayos o magkakaroon ng signal yung aking internet, ibig sabihin yung mga dumaan kanina na tao ng Globe, ngayon pa lang nila inaayos yung naging problema, kung saan yung naging problema, bakit kami walang internet connection ng 11 days. So sabi nga, balik tayo dun sa mga customer service ni Globe, at gusto pa nila magbayad daw kami ng 8,000 na disconnection or termination fee. Hindi ba parang na-scam tayo o luging-lugi naman tayo? Diba? Ano yung laban natin kapag ginaganon tayo? Alam ko yun, ginagawa nung Globe yun, o kahit ibang mga ISP, yung tinatawag nila na lock-in period, ay para yung mga maiwasan yung mga tao na basta-basta na lang aalis o hindi na magbabayad. Tama naman yun, yung mga hindi na nagbabayad o mapuputulan para mahabol nila. Iba naman yung side namin. Kami, willing naman kami na magbayad at hindi naman kami tumatakas.
sila yung may problema, sila yung hindi nakakapag-provide ng internet. So sabi ko, bakit ba kami nagpirma dyan? Hindi ba kasi nag-apply kami para magkaroon ng internet connection? So wala namang ang problema, wala namang internet. Yan, 11 days na. May tumawag pa nga sa akin kanina na sabi ko pa nga, kami po ay galing na sa dalawang ISP or Internet Service Provider. Yung una sa Smart Bro, yung pa yung di antenna. So tumagal po kami doon, bali mga 10 years yung account namin doon. At sa Converge, umabot po yun mga 7 years. O, sabi ko, ngayon lang kami nakaranas ng ganito katagal na walang internet. Wala namang bagyo. O wala pa yata yung bagyo nun. Wala namang signal dito sa Pampanga nung mayroong dumating yung bagyo. So parang nauna pa na nawala ng signal ito bago dumating yung bagyo. So parang mahina naman yung bagyo, hindi naman nagkaroon ng signal. Wala nang typhoon signal dito sa amin noon nung may dumaan na bagyo. So sabi ko, abay daig pa yung Yolanda tsaka kay yung Habagat. O sabi ko, ang tagal-tagal namin sa mga internet service providers namin, yan lang ko nakatikim ng ganito katagal na walang service o walang connection. Tapos kayo pa yung may ganang maningil ng 8,000 na termination fee. Hindi ba parang mali naman? Kayo itong hindi nakakasunod sa kontrata natin, kaya kami nagpirma dyan. Sabi ko, kaya kami nag-apply sa inyo para magkaroon ng internet connection. May problema kayo naman yung hindi sumusunod dun sa ating kasunduan. Sabi ko, ganyan. So wala pa rin nangyayari, ini-insist pa rin nila. Yung sabi nila, yung araw daw na walang internet ay ma-minus o i-deduct. May rebate, sabi. Ba't pa kami nag-apply ng internet connection kung ganun din? Hindi sana hinawakan na lang namin yung pera namin. Ganun yung sabi ko. So ang pinaka-verdict ko or ang pinaka-review ko dito kay Globe, in terms of speed naman, kung reliability ng internet speed, maayos naman. Maabot pa nga na 60 yung 5G kung kukunik kayo sa 5G. Tapos parang 35 o 38 yung pinakamababa na nakuha ko sa 2.4G. Halos ganun. Pero pag normal naman yung walang hangin na malakas, hindi mulan, halos mga 40 plus. Tapos yung sa 5G, ayun, laging 60. Maganda naman yung speed ng internet nila. Ang problema lang, pag nasira, ayan, parang unlimited din yung araw na maghihintay ka kung kailan ka ulit magkakaroon ng internet. So yan lang yung masasabi ko. Kung mag-a-apply kayo sa Globe, pag-aralan nyo munang mabuti, dahil hindi ibig sabihin na parang isa sa pinakamalaking telecoms company yung Globe, maganda na yung servisyo nila. Ayan o. Tsaka pala, yung nakita ko dun sa resibo nung nag-install, parehas lang nung pangalan nung yung subcon nila, yung contractor nila. Yung parang sila din yung magre-repair. So makikita ko kasi yung pangalan ng contractor dun sa application ni Globe kapag magsasubmit ka ng reklamo para magkaroon ng technical visit. So makikita ko doon yung pangalan ng contractor at saka pangalan ng magre-repair. So yung magre-repair, tinignan ko sa Facebook, sila din yung nag-install dito. So ano ba yung nakita ko pa doon sa resibo, sila ay galing pang Nueva Ecija. So yung resibo ay Jelian yata yun. At sila po ay galing pang Nueva Ecija. Isipin nyo, kaya tumatagal bago maayos pala itong aking internet connection, dahil parang malayo o kulang sila sa tao.
gagaling pa sa Nueva Ecija yung magre-repair dito sa Pampanga. So ulit ko, kung mag-a-apply kayo sa Globe, tignan nyo muna kung meron ng marami nang naka-install ng Globe sa lugar ninyo. Tanong-tanong kayo, huwag po kayong matulad sa akin na nagtiwala dahil maganda yung Globe Globe yan, yung pangalan niya, maganda yung reputation niya, malaking company, pero naman pala ganyan sa service. Ayan, bali sa tatlong ISP na nasubukan ko, ito yung Globe yung pinakapangit. Unang month ko pa lang, halos kalahati o baka magkalahati nung kalahating buwan walang internet. So kung gusto nyo ng perwisyo o sumakit ng ulo, mag-apply kayo sa Globe. Ayan, no? Ito po ay sinasabi ko based sa aking experience. Base po ito sa aking personal experience at sa mga kapitbahay ko na nakachat ko, pati yung isang kakilala ko, sabi nila parati pag nasira daw matagal nila naaayos. Yung isang kakilala ko naman, sabi niya kaya ako lumipat sa PLDT, lagi daw nasisira yung internet connection nila na Globe. Ayan, inuulit ko, kung gusto nyo sumakit yung ulo, mag-apply kayo sa Globe. Sabi nga ni Duterte, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Yan, nabati ko ulit. Nabati ko po yung mga technician at yung mga customer service sa San Fernando, Pampanga. Alam ko kayo na yung nahihiya din sa mga ginagawa nyo, na nagpipilit kayo na para mapasify yung mga galit na mga customers o mga nagre-reklamo dahil walang internet. Yan, so wala tayong magagawa. Yung trabaho nyo ay tagatanggap ng galit o pati mura ng mga galit na mga customers, kasi nagbabayad naman tayo. Problema yung company nyo. Ayan, walang pagmamahal sa mga customers. Kaya ingat po tayo kung mag-apply sa Globe. Ingat po tayo, baka kayo ay maperwisyo katulad ko.